Sabi nila sa akin, pwede daw namin gamihin yung matay. Sabi ni Mayor Rose, sa buwan ng nasa din. Kung kailangan, siyempre, una-una sa EKG Production, siyempre kay Congressman Cindy, of course. Tsaka kay Mayor, tsaka sa Vice Mayor Chelsea. Thank you very, very much. Salamat ako ka. Hindi, ito totoo to. Nag-usap kami backstage before going here, and I said, kasi nakwento nila, yung iba daw dito, alas 10 pa lang nakapila na. Sabi ko, baka naman mali yung nakalagay sa poster. Pero we really appreciate it. So sabi ko, dahil naghintay kayo ng matagal, pinanong kasi ngayon, okay lang ba kung butagyan namin ng konti yung kanta, kung di na namin sundan yung kontrata, kung enjoy na lang tayo dito. Eh sabi niya sa akin, wala naman itong curfew, so pwede talaga natin sa galing, ha? Okay, for our last song,